food. Tubig lang ininom ko. Yung binigay nila kay hindi ako gustong kumain eh. Walang gana akong kumain kasi ang isip ko laging kung bakit ganito ako nang taas-taas ng nilakad ko. Kung sana pumalat na ng gabi matulog ako. Yung matulog ako, lagyan ko ng dito sa kilid ko asin. Matulog ko dito, tapat ko asin. Lagyan ko ang asin. Kasi may palaging nagasunod sa ako ng pakpak. Oo, marami. May nagasunod sa'yo? Oo, asin yung tabi ko kung matulog ako na dito man. Oo, isang tungang baso lang ang lagay ko. Sabi ko kasi spiritual kami. Yung alamat ba? O ayaw nila yung asin. O yung alamat ba? Alam nyo yun, sir? O, An ko nang buang albularya ba? O, ana panangga yan ko nang bu. o, alam mo yun, sir? O, yun ang... Sir, untuk ka man, sir. Pag-grab ka na, wait. Live. Saan pa ito ng biyahe mo? Dito na lang gani ko, hinahanap ko, matulog ako. Dito ka na lang matulog? Masa tabi-tabi. Dili naman ko pwede yung pumasok sa bahay ninyo kasi sabihin nyo ano ako, di kung sa galabas ako makikita nyo lahat kung ano gawin mo. Ayan. Kung ano matanumang ka, pistot. Aing na ng... Hindi pwede kasi makika daw ng tao. Sabi nila. Sino bang kain makadulot ng ipin ko? Sila ng ipin. Ano? Hindi ka mau ka. Sila ng ipin ko, makakain pa ako ng tao, nagkinagat pa ako ng aso. Yung aso, maano sa akin eh. Dala-dala ko ito. Dapat pamalaw man, hindi walis. Hindi man, kay iba man to, ito ang unan ko. Pinunit ko ni doon. Ay, kasama ko. Ang dami ninyo man. Mga ano to? Damit ko yan. Oo, damit. Ilagay ko lahat sa isa-isa sa silupin. Kasi kung maulan, dili mabasa. Napa ako masuot. Kung wala, dili na ko isuot sa silupin, di mabasa. Mabasa. Pati banig ko. Yung silupin, tatlong silupin. Ilagay ko sa silupin. Patay-patay, basa. Ate katid man ako. Tinagalugan. Hindi mo rin niya malabas. Siya ba? Tarungan natin. Ano mga din natin? Lakad. Hindi masunod-sunod sila, mano. Mama, sunod-sunod. Mama, mauli na kamo sa bahay niyo. Wala naman kung matakot kayo sa akin. Bakit na? Na hindi na daw sila magsunod. Masunod-sunod lang. Tandaan mo yung mga mukha nila. Puntan mo lang. Hindi naman ako magtanda. Wala naman akong ganun. Oo gani. Wala naman akong ganun cellphone.